Kumusta nyo mga cancer? Ako nga pala si Paulo at kung hindi pa halatan sa resolution ng ating video 720p, maglalaro tayo ng mga Momo games kasi alam naman natin walang Momo app, wala akong magawa. So ako ay nagsaliksik ng mga laro, mga wannabe cancer ng Momo game na sinasakyan yung trend. Lalaroin natin para malaman natin kung gaano ka-cancer yung kanilang mga ginawa. Parang sila lang din, ako gagawin ko to para sa views, ayoko tong ginagawa. At sayang lang to ng buhay, pero diba dahil mga cancer tayo, wala akong pake sa nararamdaman nyo at wala akong nararamdaman. So, simulan na natin! Unang Momo game. Well, nice face. Ano mo? Isang dalagang Pilipina, yeah. Kaya ang main niya na Spanish kasi nagsimula to sa Spain. Yung unang-unang Momo wannabe na deep web wannabe na admin no WhatsApp na isang kupal na Espanyol. So simulan na natin. Give it to me la. Oh, nice. Naglalag na siya ngayon pa lang. Nice game. Momo ka. So, 2 AM. Oh, today, March 1. Hoy. What pangalan nyo? Hoy? Hello, I see you. I'm watching you right now through the window. You left the back door. Wala ka naman eh. Do not play with me. You do not know me. I will call the police para matokang ka. Do not do it. Ang bilis sila mag-type. I'm calling the police right now. Okay? Oh my... What the fuck? Bakit? Akala ko bintana to nasa kaliwa. Oh. Is with you. Survive until the police. Oh, ayo, 1 minute. Oh my God. Ang lakas ng... No! No. No! Gusto ko mag-porn! Yo! Sino yung bukas ng bukas? Bawal ka dito. Turn on the generator. Wala akong... Oh. Ano? Hindi ka mahalan. Takin na sensitivity to. Yo! Sino ba yung bukas ng pinto? Iba nga tayo. Momo! Ah! Momo! Has muerto! Ano ibig sabihin nun? You died? Naka-English na ako eh. Anong sensitivity to? Yan ang bagal mag-load! Not responding ka the game! Kasing basura ng game yung buhay niya. Di ko man lang maayos yung sensitivity. Wag mong... Oh my God, nice. Naglalag. Okay, so wala akong pake. Dito siya manggagaling. Oh, doon siya manggagaling. Doon siya manggagaling. Eh, nanay mo. Nanay, bumukas ka. Nanay mo. Wala, di ko... Shit. Ako makakalabas dito. Oh, labas ako yung generator. Ano? Diyan ba siya? Find the keys to close the doors. Fuck. Ano na naman? Oh! Oh, free! Oh! Nakatakas na ako. Hayop ka. Lagi may nagbubukas ang pinto eh. Narinig mo yun? Basta wag lang siya nagbe-blink. Okay, oh. Wag lang siyang Momo. Wag lang siyang twice. Pag bumalik ako sa bahay, mamamatay ako. Sabi ko sa'yo. Momo! Alam ko, gusto mo ng aking itlog. Siya ba yun? Oh my God! Ay! Has muerto! Sige, fine. One last try. Hanapin natin yung lecheng susi na yan. Momo. Gusto mo lagi makipag-momol sa akin. Leche. Hindi kita type. Hindi tayo palo. Alam ko naman na kung nasan yung puki ka. Alam ko na yung generator. Wag you. No! Buksan mo! Oh, shit, naglag. Woo! Bitch, ano nabuksan ko? Ano? What's up for you, ha? What's up? Napindot ko pa sa labas yung mouse. Ina mo. Lecheng susi. Lak mo nga yan, di siya marunong pumasok sa pinto. Bobo. Turn on off the light. Sara. Nakaka-paranoid yung pagbukas niya ng mga pinto. Parang tanga. Wala ako vampira ba ako? Oh my God! Pwede dito? Wala rin pala eh.
Oh, shit, nandiyan siya. Oh, ko siya maglakad. Ang sikip kasi dito, parang puday. Ha? Kahit bobo si Momo, wala kang... Oh! Ah! What? Pumatago si Momo sa mga pader, confirmed. So, bala. Wow! No, ayoko na. Next Momo game. Mga kasi cancer yung mga laron to eh. Ads! Buti pa to may ads. Kill now. Ano to? Oh! Huwag tapin natin barilin. Ano yan? Kala ko babarilin ka na. Shoot Momos and follow. Okay. Swipe this side to look around. The ads, man. Okay. Ano to? Ano to, PUBG? Oh, Momo! Momo! Die, Momo! Oh, headshot Momo, bitch! 360 no scope. 360. Fuck. Ano ba? Zombie na ba si Momo? Oh, headshot! Bitch! Humiga ka! The Dust! CSGO Proto. Headshot na naman. Congratulations, win. Yeah, sure, ads. Iniwala ako sa'yo. May mga packages. Oh, tatakot ka? Headshot! Mo, matakot ka talaga. Go slow-mo! Ano to? Ano to, Conan? Shopee! Yo! Dem controls, though. Okay. So kinukuha. Okay, dito na ako. Bahala kayo dyan. Oh! Shimaimashou! Momoland desu! Ano ba? Stop the ads. Ayoko na ng ads. Buti pa to may ads. Ako demonetize ha. Demonetize na naman yung Momo natin. Sasabihin ako sa dulo ng video na to kaya tapusin nyo. Meron akong surprise sa inyo. Level 2. Ayoko manood ng video. Wala akong pake. Pro ako. Di ko kailangan mag-upgrade ng baril. Shopee. May libreng ad. Shopee. Ano ba yan? Last ads ko niya sa akin. Bigyan nyo naman ako ng sponsorship. Hini-headshot ko si Momo para sa sponsorship. Oh, headshot. Ano suicidal kung patay ka na? Ano suicidal kung patay ka na? Oh shit. Headshot na naman. Tanggalin ko. Ads! Ayan, Clash of Clans wannabe. Walang kwenta tong laro nyo. Parang si Momo. Ano to? May nag-iiba ba rito? Pwede ko ba to pasabugin? Wow, realistic. 10 out of 10. Dahil ako ay probinsyano. Upo, headshot. Buhay ba ako? May buhay ako, yeah. Come on, hit me. Eat me, baby. Ano yan? Wala kang kwenta. Tsaka ikaw. Kagatin mo ako sa... Hindi ka naman si Momo eh. Hindi mo ka itsura si Momo. Anong mod to? Hindi na namod ng maayos. Ano to? Asawa ni Momo. Nice. Tirayan sa puday. What? Namatay ah. Huwag mong titirahin sa puday. Tandaan nyo. One hit ka lang. Ads! Alam mo, dapat... Ano to? Momo the ads game? Mas marami pa yung ads kaysa doon sa lecheng gameplay. Sunod na! Basura to. Parang si Momo uli. Okay, dun tayo sa Kill the Momo. Kung sabihin pareho na naman to dun sa isa. Cholesterol lang. Baka ba may cholesterol to? Ha? Normal. Oh my god, parehong laro. Pinagkaiba lang ito. Let's kill yung isa attack. Wala ka apostrophe. Oh my god, pati yung sounds pareho. Wow, nice. Ano to? Iniba lang nila yung mga graphics. Yes, cancer game para sa... Oh, hanggang dito probinsyano pa din ako, di ba? Kahit wannabe. Nasa kanan yung buhay. Di ba? Meron onting originality. Para ako to... Pwede ko ba iwasan? Atakan nila. Attack. Attack! Oh, nice. Nakagat niya ako. Attack! Di mo nababawasan eh. Merong graphics ng dugo, pero walang bawas sa... Nice game. Kasing ba... Oh basura ka. Pusin na natin itong kalokohan na to. Pumunta na sa mga next shit.
No! No, pumabilin channel kami. Ba't may ganit? Oh my God! Nope. Nope, nope. Skip. Ano y- Oh, yo. Yo, ba't wala tong skip? Hanggang dito ba naman sa laro, hinahabol pa rin ako ng lecheng ads. Sunod na. Momo, pampamilya kami dito. Wag kang kupal. Next game. Ano to? Ah! Oh, may message. Kukunin ko. Ah! Crit! Oh, the crit! Oh, may 4 na mensahe. More power! Ah, Momo! Onti na lang, Momo. Lalabas na. Momo! Yeah. Anong point nitong larong to? Ayun, sasayang ako ng buhay para sa views! The dream. Ayan. Oh! Nag-send ako ng message sa kanya. Oh! Kakausapin na niya ako? Para saan yun? Alam mo, sayang lang sa buhay to. Masayahin natin si Momo! Alam mo, basura tong laro to para si Momo. So yun, yung mga nakita ko mga cancer na laro. Maraming salamat na sinain yung buhay nyo kasama ko. At gusto ko lang i-announce na meron na tayong join button. May join button na tayo sa ating channel. Pwede nyo puntahan na sa description yung meron join, diba? Kaya pag ikaw ay nag-join, magbabayad ka lang ng $129 a month at makakakita ka ng mga community member only, ha? Mga pamangkin only na mga videos, mas maaga nyo mapapanood, mga pamangkin only na live stream at mga emojis na gawa ko mismo na pwede nyong gamitin sa live stream. Magla-livestream ako linggo-linggo pag nagkaroon tayo ng kahit 5 lang na pamangkin. Kung ikaw si Momo, kayang-kaya mo to bayaran. So, diba lagi tayo demonetize dito, dito lang ako makakabawi. So, sa mga meron dyan mga meron dyan maidodonate, bigyan nyo naman ng barya si Tito, kundi hahawakan ko kayo. Nasa description, lalagay ko rin sa video para alam nyo yung pipindutin. Basta yung join na kulay blue, nakalagay naman lahat doon, makikita nyo yung perks. At magle-level up din ang badge nyo. Mayroon dong cancer cell na maliit, tapos palaki siya ng palaki habang mas matagal kang naka-join sa ating channel. Kahit anong oras pwede ka umalis. Pag hindi na kita napapasaya, pwede kang umalis dun sa pag-join mo, ha? Kaya ako sa'yo, subukan nyo muna. Pag di nyo nagustuhan ang hawak ni Tito Paulul, pwede ka na umalis, pamangkin. So, yun yung ating munting announcement. Maraming salamat sa mga nanood. Huwag nyo kalimutan like, share sa mga Momo, Dark Web, wannabe nyong friends. And syempre, huwag nyo kalimutan mag-join. Paulul! Ouch! Ang isipan sasalan o agam. Venezuela,